So magandang araw mga kabugs. So bago ka pa lang sa aking YouTube channel, don't forget to subscribe and hit the bell button para updated ka sa aking mga video mga kabugs. So panibagong tips and tricks na naman mga kabugs. Ito po yung kung gusto mong matagal malubat yung phone mo. So ito pa lang yung ituturo ko sa mga Realme user dyan. Ito po mga kabugs. So simulan natin mga kabugs. So punta tayo sa settings lang yan mga kabugs. Settings. So pagkatapos mga kabugs, so punta kayo sa battery. Battery lang yan mga kabugs. So, sa mga Realme, ito po yung gagawin nyo. Battery. Pagkatapos mga kabugs, so punta tayo sa performance modes mga kabugs. So click lang yan, click. So sa inyo mga kabugs, sa mga hindi pa nakakapunta dito, so dito po yan naka-on mga kabugs, smart performance modes. So ang gagawin natin mga kabugs, dito natin ilalagay mga kabugs, no performance improvement. Yan lang mga kabugs. Para turn off, improve performance to extend battery life. Yun lang mga kabugs. Mabilisan to mga kabugs. So pagkatapos mga kabugs, punta tayo sa dito mga kabugs, screen battery optimization. So sa iba mga kabugs, dito nakalagay yan mga kabugs, off. O off ba yun o dito. So ang gagawin natin mga kabugs, balance mode mga kabugs. Balance para di ba? In balance mode, the endurance of your phone is estimated to increase by 5% in software power savings mode. Yun lang mga kabugs. So dapat hindi matagal yung malubat. Yung maubos na yung battery niyo mga kabugs. So ang gagawin natin mga kabugs, pangatlong tips ko mga kabugs. So save power. Yan. Click the save power to extend battery 18 minutes mga kabugs. So click lang natin mga kabugs para i-extend yung battery natin mga kabugs. Yan lang, done na mga kabugs. Yun na. Yung 1% mga kabugs, i-extend ng 18 minutes mga kabugs. So yun lang mga kabugs, ang gagawin natin mga kabugs. So salamat sa mga panonood mga kabugs, and God bless inyong lahat. So ito, nagtatapos na tayo mga kabugs. Yun lang ang tips and tricks ko mga kabugs. So don't forget to subscribe mga kabugs sa akin channel para laging kayong updated. Salamat mga kabugs. Bye. Be safe and God bless.